Tonight, ang ating topic is about Saint Don Bosco, ang kanyang vision tungkol sa hell. No? Si Saint Don Bosco, I'm sure familiar na kayo sa kanya, no? Kasi uh, dahil sa mga naglilipana na mga school na Don Bosco, no? School for the boys. So itong lecture natin ay hango galing sa book na 40 Dreams of Saint John Don Bosco. Si Saint Don Bosco, pinanganak 1816, namatay 1888. Siya ang founder ng mga Salesians. Isa siyang Italiano na pare at buong buhay niya he dedicate it para i-educate ang mga mahihirap, no? Yung mga boys. Maliit pa lang siya, mahilig na siyang may desire na siya, may passion na siya in teaching. Kahit yung mga kasama niya mga boys. Ito yung picture ni, actual picture, no? Tinitipon niya ang mga out of school youth na mga bata, mga mahihirap, at tinuturuan niya, dinadala niya sa kanyang oratory. Tawag sa kanilang parang chapel na nagtuturo siya ng mga bata, oratory. Napakarami niyang mga iniipon ng mga bata, no, para turuan sa kanyang oratory. So yan ang kanyang passion, to teach young boys, no, para dalhin sila sa kaligtasan. Ipalayo sila sa bisyo. Okay? Now, kilala rin si Saint Don Bosco sa pagiging miracle worker, healer, no? At marami siyang mga mystical dreams. Kaya nga na-record ito yung galing sa book na 40 Dreams of Saint Don Bosco. Yung dreams niya, doon galing ang kanyang mga vision. No? Doon ang paraan ng Diyos na ipaalam sa kanya. So, malaking tulong tong mga dreams niya. It gave prophetic meanings sa future ng simbahan. So, itong ating tatalakayan ngayon ay nangyari, ang kanyang dream ay parang matatawag na rin na vision kasi may pruweba na ito ay totoo. Ipapaliwanag natin mamaya. So, hindi lang ito bunga ng kanyang imahinasyon, kundi malalaman niyo mamaya kung bakit ito ay hindi lang ordinaryong panaginip. Ito ay nagkatotoo, no? So, itong dream na ito nangyari Sunday, May 3, 1868, no? Ay nagtuturo sa atin para malabis nating maintindihan ang four last things, no? Especially the reality of hell, ng impyerno. Ano yung four last things? Death, judgment, heaven, and hell. Yan ang four last things, no? Now, so ito yung mga words niya sinulat in a first person approach, no? Natulog siya and then nagising dahil nagpakita na naman yung guide, no? So itong taong nagpapakita sa kanya, ito yung parehong tao na nagpapakita siya sa kanyang mga previous na mga dreams, no? Sabi, get up and follow me. So alam naman natin kung sino tong taong to. Ito yung guardian angel niya, no? Isa itong anghel. Sabi niya, pwede ba hayaan mo muna ako matulog, no? Ako'y pagod na pagod sa mga sunod-sunod na mga gabi na sila ay nagsasama, no? Meron pa akong masakit pa ang ipin ko, no? Ilang araw na akong halos walang tulog. Pwede ba akong matulog muna? No? At ako'y
nalustay na sa ilang sunod-sunod na araw ng mga terrible dreams, sabi niya. Pero ang sagot ng angel, no? Wala nang panahon, sumunod ka sa akin. Sabi niya, saan tayo na naman pupunta? Sumunod ka at makikita mo. Tapos, nagsimula siyang nag-alala kasi ang layo-layo na kanilang pupuntahan, naglalakad sila, tapos namamaga pa ang kanyang binti at ang sakit-sakit pa ng ngipin niya. Tapos sabi niya, saan na tayo ngayon? Sige, sumunod ka. The beginning path of sin is lined with roses. So, ito yung pamagat ng itong yugto ng kanilang pupuntahan. Di ba? Totoo. Ang daan ng kasalanan, ito ay napupuno ng mga rosas sa simula. Parang ang ganda-ganda. No? Sa simula, ang daan patungo sa kasalanan, ng kasalanan, ay nakahilera ang mga bulaklak. Yeah? So yun, tinatahak nila ang daan na napakaganda. Puno ng mga rosas, mga bulaklak sa tagilid, sa gilid, no? Ang ganda-ganda. Tapos, hindi siya nagsuspetsa kung ano, lakad lang sila ng lakad. Now, napansin niya habang naglalakad sila, yung daan nagiging sloping downwards, pababa. No? Tapos, napansin niya na pabilis ng pabilis ang kanilang lakad na halos hindi na siya nag-e-effort. No? Naglalakad na lang sila dahil ito ay downhill. Pababa, no? Tapos, habang lumalayo ang kanilang tinatahak, lalong pababa ng pababa. Tapos napansin niya, hindi lang sila ang naglalakad sa daan na yon, nakikita niya sa likod ang kanyang mga boys na tinuturuan. Familiar sa kanya. Sa katagalan, andun na siya sa gitna nila. No? Tinatahak nila ang parehong daan. Magandang daan, may mga bulaklak, napakagandang tanawin, pero ito ay pababa, pabulusok ng pabulusok. No? Now, napansin niya, isa sa mga bata natumba. No? Nang natumba ito, agad itong hinila patungo sa may butas doon sa mga sa daan. Napapasok sila doon sa butas at napapasok sila sa parang may lagusan na may apoy. Diretso doon sa nagliliyab na apoy na parang kaldero, no? Parang lutuan. Tinanong niya ang kanyang guide, bakit natutumba, no? Natutumba ang mga bata. Sabi ng anghel, tingnan mo mabuti, lumapit ka, no? Lapitan mo. Napansin niya, may mga bitag kahit saan. No? Pero nakatago, hindi napapansin, may mga bitag. So, bago tayo magpatuloy, ano napansin niyo? Rosas, mga bulaklak. Yeah? Maganda, pero pabulusok. So, pag ikaw ay tumahak, no? Naglakad sa daan ng kasalanan, napakaganda ng feeling, di ba? Pero downhill. Hindi mo na nakokontrol, parang ang sarap, di ba? Pag gumawa ka ng mabuti, parang paangat, no? Ang hirap. Pero walang ka-effort, hinihila ka lang pababa. Pagkatapos, yung natutumba sila dahil sa mga bitag, no? May mga patibong. Hindi nila alam na may mga
trahedyang nag-iintay, no? Tapos kung makatayo man sila, makabalik man sila tumayo, na bumubulusok pa rin silang pababa ng direksyon. Ang iba na na nahahagip, no? Hawak ang kanilang ulo, binti, kamay, lieg, no? Tagiliran, hinihila patungo doon sa butas na kung saan may apoy. Tapos kung pansinin mo, no? Ang mga parang tali na humihila sa kanila na patibong, halos parang napakanipis. Parang ng gagamba, ng sapot ng gagamba, napakanipis, na parang harmless, na parang hindi naman makakaapekto, no? Pero pag nahila sila nito, wala silang kawala. O di ba? Ganyan ang kasalanan, parang harmless, parang wala lang, di ba? Pero ito ay maghihila sa kanila patungo para matutumba at hihilahin sila patungo doon sa parang lutuan, no? Ang sabi ng guide, napansin mo kung ano yan? Ang sabi ng anghel, ang diablo ang nasa likod ng lahat ng patibong na yan. Ang tawag sa mga patibong na yan, una ay trap of human respect. O di ba? Maraming napupunta sa impyerno, napapalayo sa Diyos dahil sa human respect. Ano ibig sabihin ng human respect? Dahil takot kang tumanggi, ayaw mong makantyawan, hindi mo ginagawa ang dapat mong gawin. Hindi mo marunong tumanggi sa mga bisyo, gusto mo ipakita na ikaw ay macho, ikaw ay hindi mapahiya. Yung iba, hindi nagsa-sign of the cross, nahihiya. Hindi nagpipray, nahihiya. Human respect. Hindi makawala kung ano ba yan. Masyado nilang binibigyan ng labis na pansin ang respeto ng tao. Kaya hindi sila nakagawa ng kalooban ng Diyos dahil sa human respect. At sabi ng anghel, parang wala lang, tila parang wala, pero ito ay nakakalaglag sa impyerno. Nahihila sila. So, tanong niya, bakit napakarami ng mga boys ko, mga bata ko, ang nahuhuli? Sino ang humuhuli sa kanila? Lapitan mo para makita mo. So, kinuha niya yung mga parang tali at hinila niya. Akala niya mahihila niya, no? Si Don Bosco. Pero siya yung nahihila, ang lakas. Kahit anong hila niya ng buong lakas niya, siya yung nahihila. Tapos, nung nakita niya sa dulo, isang malaking halimaw, no? Demonyo, no? Tapos, kung sino man ang mahihila nito, kaagad-agad nahihila patungo sa kabila, no? At sabi niya, hindi ko to madadaig sa sarili ko lang na lakas. Sabi niya, matatalo ko lang ito sa sign of the cross at short ejaculations. Ano yung ejaculations? Yun yung mga short burst of prayers like, Lord Jesus, have mercy on me. Yun, example yan ng mga ejaculations. Mga kapatid, ang laking tulong ng mga short aspirations or ejaculations. Tawag dyan, no? Lord Jesus, have mercy on me, or Mama Mary, help me. Yung mga short, huwag niyo i-underestimate yan, no? In times of emergencies, in times of weariness. Kahit yun, no? Lord, save me. Laking tulong nun. Sign of the cross. No? So, sa mga times na gusto mong makawala sa human respect, nahihiya ka, sign of the cross or short ejaculations, prayer of help. No? Now,
So, bumalik siya sa kanyang guide at sinabi, "Now, ngayon alam mo na kung sino siya." No? Sabi niya, alam ko. It is the devil himself ang naglalagay ng mga traps. So, maraming patibong sa buhay natin, yung buong buhay natin, no? Maraming patibong. Kaya walang tigil tayo sa pagpe-pray. Hindi sapat na dahil nag-pray ka na sa morning, pagpunta mo sa opisina mo, nag-drive ka, wala na, no? Every time, 24/7 naglalagay ng patibong, no? At nakikita niya na kada patibong, no? Kada mga traps, mayroong pangalan. Yung iba, pride, disobedience, envy, the sixth commandment, sin against purity, theft, gluttony, sloth, anger. Ito yung mga traps. So napansin nyo, sixth commandment, last, no? Ito yung mga 7 deadly sins, di ba? So ito yung mga trap, mga patibong. So, tiningnan niya kung nag-step back siya, lumayo sa konti, tiningnan niya kung anong mga traps ang pinaka-effective na nadadali ang kanyang mga boys. Napansin niya, number 1, impurity talaga. Kaya tama talagang sabi sa Fatima kay Saint Jacinta, many go to hell because of the sin of the flesh. Di ba? Napansin niyo? Ilan ba ang nanonood ng pornography? Ilan ba ang pumipila sa communion na nagkikipagtalik sa kanilang boyfriend, girlfriend, nagli-live-in, walang kasal? Di ba? Di ba? Impurity. Ito napakadaling gawin. Kahit sa mind lang, you can commit adultery in your heart. Number 2, disobedience. Number 3, pride. Pero itong first 2, impurity, disobedience, ito talagang pinaka-madaming nadadali na pupunta sa impyerno. Now, napansin niya, sa tabi ng mga traps, sa mga patibong, mga bitag, merong nakalagay na mga kutsilyo. Etong kutsilyo na ito, ang naglagay ito, ang Diyos. Para pala pwede kang makawala sa mga bitag na ito. At itong mga maliliit na kutsilyo ay nagsisimbolize ng meditation. So, para makawala ka sa mga bitag, malaking tulong ang meditation. No? Trap against pride. Spiritual reading. No? Spiritual reading, ang laking tulong. At may mga malalaking espada na mas madaling makawala sa bitag. Ito yung devotion sa Blessed Sacrament, yung parati kang mag-communion, pupunta ka sa Blessed Sacrament, nag-holy hour ka. At saka yung pangalawang espada is devotion to the Blessed Virgin Mary. Yun. At may nakita siyang martilyo para pangpukpok sa mga bitag, symbolize confession. Laking tulong ng confession. At mayroon pang mga ibang mga kutsilyo na maliliit, devotion to Saint Joseph, devotion to Saint Aloysius. Bakit napakasikat ni Saint Aloysius Gonzaga? Patron saint siya rin ng purity, kagaya ni Saint Joseph and other saints. Napaka-pure nitong Pag may time tayo, natin yung life ni Saint Aloysius Gonzaga. Now, may iba, nakakawala sila sa mga bitag. May iba din na hindi sila nahuhuli ng bitag. Ang sabi dito, because of good timing. Ang ibig sabihin ito, nagre-represent ito ng umiiwas sila sa mga bitag. Umiiwas sila sa near occasions of sin. Hindi nila nilalagay ang kanilang sarili sa mga sitwasyon na madali silang mahuli. Like, umiiwas sila sa mga maling barkada. Umiiwas sila sa mga sitwasyon na mag-iisa lang sila na kanilang mga hindi sila nanonood ng mga movies, ng mga bad influence, mga books. Umiiwas. Yan ang ibig sabihin ng caught because of good timing. Now, habang lumayo sila sa kanilang paglalakbay, naging
kumukonti ang rosas, kumukonti ang mga bulaklak at nagiging matinik at nagiging pangit na ang daan. O, di ba? Pansin nyo? Sa una lang maganda ang mga kasalanan. Habang tumatagal, ginagawa mong kasalanan, di ba? For example, pagsasabihan ka, huwag ka dyan sa boyfriend mo kasi yung boyfriend mo medyo bad influence. Di ba? Ang sarap-sarap ng feeling at first. Kilig na kilig ka, di ba? Alam mong masamang relasyon. Siguro may asawa yan o may boyfriend yan or kayo, premarital sex. Ang sarap ng feeling. Pero habang tumatagal ang buhay makasalanan, dito pa lang sa mundo, dito pa lang sa lupa, na-experience mo na ang luha, pighati, away dito, away doon, binubugbog ka na, marami ng mga nabubuisit na yung buhay mo, di ba? So, buhay ka pa, nararanasan mo na ang mga pighati. So, habang naglalakad sila, pumapangit ang hirap na. So, hindi ka pa namamatay, nararanasan mo na ang walang tawag dito, peace, no? The road is so habang lumalayo, palakad ng palakad sa kasalanan, pahirap ng pahirap kumawala. Kasi downhill. So yung iba, sinasabi nila, anong nag-symbolize nito? Sige lang, pag may time, pag matanda na ako, iiwan ko lang ang kasalanan. Hindi, mali yan. Mga kapatid, huwag kang pumasok sa buhay ng kasalanan. Dahil pag mas matagal ka nang naglalakad sa buhay makasalanan, ang hirap ng umahon kasi downhill siya. Kung makawala ka man, mahirap. Kaya huwag kang pakampante, no? Na sige, magre-repent lang ako. Kasi ang taong sanay na sa buhay, mas madaling bumaba, pabulusok kumpara paakyat. Yeah? The more it becomes steep and steep and steep, mahirap na tumayo. Sabi niya, hirap na tumayo. Tapos, sa baba ng daan na yon, nakita niyo malaking building. No? At nasusuffocate na siya. Halos di na siya makahinga sa init. Tapos may lumalabas na parang goblets ng mga apoy. At nakita niya ang pangalan doon sa may building na yon. May nakalagay na inscription sa may portal, sa may lagusan. Nakalagay, Ubi non est redemptio, the place where there is no redemption. At natanto ni Saint Bon Bosco na andun pala sila sa lagusan ng impyerno. At doon sa mga may iba-ibang mga lagusan, may mga pangalan, no? Nakalagay doon, binabasa niya sa nakalagay mga verses sa Bible, nakalagay sa mga lagusan ng impyerno. Depart from me, you cursed, into everlasting fire, which was prepared for the devil and his angels. Galing yan sa Matthew 25, no? At saka isang lagusan doon nakalagay din, every tree that yields not good fruit shall be cut down and shall be cast into the fire. Matthew chapter 7 verse 19. So nakalagay pala doon sa mga lagusan ng impyerno. So sinikap niyang kopyahin sa kanyang notebook, may dala siya notebook, pero sabi ng anghel, wag na, hindi na kailangan. Andyan na yan sa Bible. No, hindi mo na kailangan kopyahin yan, nasa Bible na yan eh. Tapos biglang nag-iba ang mukha ng kanyang parang nag-alala ng itsura ng anghel at sinabi niya, tingnan mo. Nung tiningnan niya, nakita niya isang bata na bumubulusok pababa, nagtatumble down, no? Ang bilis-bilis. At namukhaan niya isa sa mga bata niya nasa oratory, no? Tatayo ang buhok
ang bilis-bilis, sobrang bilis na bumubulusok. Tapos yung nakadipa ang kamay niya na para gusto niyang huminto pero hindi siya makahinto. Pabulusok siya, no? Sabi niya, tulungan natin siya, tulungan natin, no? In-outstretch niya yung arm niya para ibigay niya yung kamay niya. Sabi ng anghel, hayaan mo siya, hayaan mo siya, no? Bakit? Bakit hayaan? Sabi niya, hindi mo ba alam kung gaano katindi ang galit ng Diyos? No? Kung ano katindi ang parusa ng Diyos? Sa tingin mo ba mapipigilan mo ang isang taong umiiwas, no? Trying to escape, no? Actually, ang mga taong pinaparusahan sa impyerno, sila ang trying to escape, umiiwas, no? Umiiwas sila sa Diyos. Sila yung takot sa galit ng Diyos, God's wrath, no? So, nung nakita yung bata, no, trying to escape God's wrath, siya yung bumubulusok siya, tinitingin niya sa likod kung andyan pa ba ang galit ng Diyos na tumutuligsa sa kanya, no? Inaano siya, chasing, no? Ano ba itong Tagalog ko? Dali-dali naman ang hinahabol, no? Hinahabol siya ng galit ng Diyos. Tapos sa kaniyang desperate attempt, tinatapon niya ang sarili niya patungo doon sa lagusan ng impyerno. Tinanong ni Saint Don Bosco, bakit ba tumitingin siya sa likod? Sabi ng anghel, dahil ang galit ng Diyos ay tumatagos kahit sa mga lagusan ng impyerno at naaabot sila kahit sila ay nasa apoy na ng impyerno. Naaabot sila ng galit ng Diyos. So mga kapatid, dito natin nakikita na si God ay hindi puro mercy, no? Pag tayo ay nasa kabilang buhay na, no? God, hindi natin alam, no? Akala natin si God, pinipinta natin si God na parang konsentidor na lola. So, God is so holy. Makikita natin dito mga kapatid na He is merciful, but God's vengeance and justice is true, no? Now, so, pagkahulog ng bata doon sa lagusan ng impyerno, bumukas din ang libo-libong lagusan, sabay-sabay. Tapos, tila ba hinihigop siya at pumasok siya doon, no? Pagbukas ng mga lagusan, bigla itong nagsara kaagad. Nahigop siya doon. So, sinikap na naman niyang mag-take down notes, no? Maya-maya, nakita na naman niya yung iba, no? Pumapasok, bubulusok, sunod-sunod, ang dami nila. Nakikilala niya ang iba hindi. Ngayon, sumisigaw in terror, no? Para silang mga malalaking bato na nahuhulog, bulusok. Tapos sila ay nahihigop patungo sa corridors. And then, bumubuka, sarado kaagad. Many other lads come tumbling down. No? Ang iba, nagtutulukan, tinutulak sila. Ang iba, mag-isa lang. Ang iba, magkasama, side by side, holding hands. Sa anong simbolo nito? Marami sa napupunta sa impyerno magkasama pa. No? Dahil sa kanilang magkasama silang gumagawa ng kasalanan, sila ay nag-encourage pa, no? Yung iba, dahil sa mga magulang, sila ay nagtulak sa kanilang mga anak dahil sa walang disiplina. May iba dahil sa mga impluwensya ng barkada.
na pupunta sa impyerno. At kada isa sa kanila may pangalan sa kung anong kasalanan sa kanilang noo. No? Tinatawag ni Don Bosco yung mga bata pero tila ba hindi siya naririnig. No? Matapos lang makapasok doon sa lagusan, sumasara ito at katahimikan. Okay. Now, ang sabi ng angel, ng guide niya, there are some of the causes why they go there. Ito yung mga rason. Bad companion. No, di ba? Mag-ingat tayo sa ating mga barkada. Bad books. No, wala pa namang movies nung panahon kaya hindi nasali dito. I'm sure kung may mga movies na nalagay ito. Ngayon, hindi na tamad ng mga tao magbasa ng Bible, ng mga libro. Ngayon, bad movies, no? Bad videos, bad habits. Ito yung mga traps. No? So, ang sabi ni Saint Don Bosco, sa kadami-dami ng mga boys ko, yung mga nakikilala niya talaga, ng mga boys ko, napunta sa impyerno, di parang walang kwenta lang pala ang mga pinangsisikap naming pagtuturo. Paano natin ito maiiwasan? No? Nalungkot si Saint Don Bosco. Sabi ng angel, ito ang kanilang present state, meaning in the state of mortal sin sila ngayon. Sa ngayon na nag-uusap tayo, ibig sabihin ng anghel, wala pa sila sa impyerno. Pero ito ang mangyayari sa kanila ngayon kung mamatay sila ngayon sa ngayong punto. Sa oras na ngayon. Ito ang kanilang sasapitin pag sila ay namatay. Meaning, ang dami sa kanyang mga bata in the state of mortal sin. No? Sabi, pwede ko bang isulat ang mga pangalan nila para ma-warningan ko sila? Sabi ng anghel, sa tingin mo ba kung wa-warningan mo sila, magbabago sila? Yung iba sa kanila, sa una, parang tila magbabago pero sa kalaunan, kakalimutan din nila at sabihin nila, panaginip mo lang yon, no? At ang iba sa kanila, mas magiging masahol pa. So, kaya nga, di ba, anong lesson natin mga kapatid? May mga iba, di ba? Hindi ako maniniwala sa Diyos. Kung maniniwala na ako sa Diyos, kung may magpapakita ng mga milagro. Kaya mga kapatid, si Jesus, hindi siya nagbibigay ng milagro sa mga taong hindi naniniwala. Kung napansin niyo sa Bible, may naghingi ng signs. Lalo siyang hindi nagbigay ng sign. Sa mga tao mahilig ng mga mystical phenomenon, hihintay ng mga ganon, na-impress sa mga ganon para magbago. Walang kwenta yan. Kasi sa mga taong hindi naniniwala, kahit magbigay ka pa ng mga kababalaghan na mga pangyayari, isipin na nila, siguro guni-guni lang yun, ganito. I-rationalize lang nila yan. No? So, ang sabi ng guide, no? Yung iba sige nila, dahil sa warning mo, matatakot, re-receive ng sacraments, pero wala namang merit dahil hindi naman sila matuwid nang nagre-receive sila ng sacrament. Momentary fear of hell, pero naka-attach pa rin sila sa kasalanan. So, ang sabi ni Saint Don Bosco, so wala na ba talagang pag-asa silang maliligtas kung ganon? No? Sabi niya, ito yung advice ko. Ito ang advice ko. Meron silang mga superior, yung mga batang yan. Dapat nilang sundin ang kanilang superior. Meron silang mga rules, dapat nilang sundin ang rules. Merong mga sacraments, dapat tanggapin nila yung sacraments. Tandaan natin mga kapatid, hindi lang ito nag-a-apply sa mga boys ni Don Bosco. Sa atin ito. No? So, napaka-big deal kay Lord ang obedience. Obedience to rules. Lalo na sa ating mga spiritual directors sa mga rules sa simbahan. sabi ng anghel, okay, pumasok ka.
pumasok ka sa lugar na ito, hindi lang natin titignan, pasok ka para malaman mo talaga, no? Ngayon, si Sen Don Bosco excited nang umuwi kasi gusto niya nang warningan yung mga bata. Pero sabi ng guide, halika dito para mas maka-learn ka pa ng mas marami. No? Sabi niya, ayaw niya sana, pero naisip-isip niya, baka ipapasok na ako sa impyerno. Pero kinomfort niya ang sarili niya dahil inisip niya, bago ang tao mapunta sa impyerno, haharap muna siya sa hukom. Hindi pa naman ako naharap sa hukom. So, okay lang, hindi ako maiimpyerno. Sige, payag ako. Pumayag siya, no? So, pumasok sila sa nakakatakot na parang kuweba, no? At mga nakakatakot na mga nakasulat doon. Isa sa mga nakasulat doon, sabi, Ibont impii en ignem eterno. The impious shall go to the everlasting fire. Alam niyo yung impious? Yung mga hindi makadiyos. No? At yung mga dingding doon, may mga maraming nakasulat. So, sabi niya, pwede ko bang basahin? Sige, basahin mo. No? So, hindi ko na basahin yung Latin sa English ng diretso. So, karamihan na nakasulat doon, galing sa mga verses sa Bible. I will give fire to their flesh, and they will burn forever. They will be tormented day and night, forever and ever. Naalala ko tuloy, ang dami ngayon sa mga taong simbahan, mga leaders sa simbahan, nagsasabi na, kung totoo man ang impyerno, walang laman. So, dito pa lang sa mga apparitions, sa Fatima, sa mga saints, kabaligtaran ang sinasabi ng mga modernist, mga liberal theologians sa loob mismo ng simbahan. No? Beware, no? Pinapaano tayo, no? Kinapakampante tayo. Imbis na warningan tayo na hindi tayo mapasok doon, parang pinapakampante ang kalooban natin na okay lang, mag-banjing-banjing. No? Now, sa isang lugar, sa isang dingding, nabasa, in this place, all the evil ones are put forever and ever. Sa isang lugar, nakasulat, there is no order in this place, but only eternal horror dwells here. Job chapter 10, verse 22. So, karamihan, mga verses sa Bible, no? Patungkol sa impyerno. Revelation chapter 14, verse 11, nakasulat din doon sa isang dingding. The smoke of their torments rises forever. Tandaan natin, this is a saint. This is the vision of a saint. So, for me, no? This is a private revelation. We are not required to believe it. But for me, I honestly, sincerely believe this. No? Isaiah chapter 47, verse 22, nakasulat sa isang dingding doon sa impyerno. For the impious, there is no peace. Isang dingding. Here is weeping and gnashing of teeth. Ito minabasa natin to sa mga dingding to ng impyerno nakalagay. Tapos habang naglalakad siya, ang anghel lumapit sa kanya at sinabi sa kanya, mula dito, no, ang tao pag napasok ang tao dito, wala na siyang kaagapay, wala na siyang kasama na tutulong sa kanya. Wala nang magliligtas sa kanya. All this is gone forever. Sabi ng anghel. So, tinanong siya ng kanyang guide, do you want to see and experience these things? Sabi niya, gusto ko lang makita. Hindi ko gusto ma-experience. Tapos, pumunta sila doon sa isang, parang bintana. Large window na crystal. No? Nakikita nila sa loob. No? Now, pag tingin nila, napatigil siya sa sindak. Nakakatakot sa loob. Lahat ng dingding, kisame, bato, steel, wood, lahat nag-aapoy at napakaliwanag ng apoy dahil sa init. At saka yung init niya, ang sabi, yung apoy ng lupa dito sa mundo,
1,000 times, no? Thousands, hindi lang 1,000, thousands and thousands of times kainit, no? At yung nasusunog ay hindi nagiging abo, hindi siya nauubos. Patuloy siya nasusunog. Tapos, may nakita na naman siya isang bata, no? Nahuhulog na naman, sumisigaw, no? Pagkahulog niya, pag-touch niya doon sa apoy, bigla siyang naging maliwanag dahil sa sobrang init at hindi siya gumagalaw. Yun ang napansin ni Saint Don Bosco. Pag bumulusok nun sa apoy, liliyab, hindi na gumagalaw. Susunog. Tapos sabi niya, di ba siya yun si nilagyan lang nila ng X, hindi sinabi ang pangalan. Pero sa totoo may pangalan. No? Kasi kilala niya. Di ba siya yun si for example, si George? Yeah, sabi ng anghel, yeah, siya yan. No? So bakit hindi siya gumagalaw? No? Kasi ang reason is, everyone shall be immobilized by the fire. Mark chapter 9, verse 48. Every victim shall be conserved with salt. So hindi pala gumagalaw ang mga tao doon pag sa apoy. So ang iba may mga nahuhulog naman, ganoon pa rin, sigaw, sindak, no? Tapos pag doon, masusunog at hindi gumagalaw. Kung anong posisyon nila para sila mga estatwa. So nakikita niya ang daming mga bata na hulog doon, kung anong kanyang posisyon, yun na yun. Yung iba nakadapa, nakaluhod, yung mga paan doon sa ere, ang mukha doon sa lupa, ganun. So ganun na lang, para sa mga estatwa. Kasi naalala niya, ang sabi sa Bible, sa Ecclesiastes chapter 11 verse 3, Lignum en kokomi loco sesiderit ebi erit. In the place the wood falls, there it remains. So kung ano ang posisyon niya, mananatili siya sa ganong posisyon. No? Now, tinanong niya yung anghel, hindi ba nila alam na sila ipapunta sa impyerno? Wala ba sila talagang kaalam-alam? No? Sabi ng anghel, alam nila. Binalaan na sila ilang libong beses sa buhay nila. Okay, let it be, pause muna tayo. Let it be a lesson to us, mga kapatid. Bago pala ang tao mapunta sa impyerno, mamatay ka in the state of mortal sin, binigyan na pala tayo ng binalaan na pala tayo ng Diyos. Thousands of times before ang tao mapunta sa impyerno. Tapos sabihin mo, wala naman ako narinig. Parang wala naman. Yung mga whisper sa ating conscience, mga kapatid, yun na yun. Kaya dapat be sensitive tayo. Pero yung mga taong makasalanan, tiba, hindi nila, Pero, andyan yan sa isipan, sa puso natin. Nagsasabi, ang konsyensya natin, the Holy Spirit, the Guardian Angel, nagsasabi sa atin, tigilan natin ang pagpakasala. Kaya wala tayong rason, mga kapatid. Lahat tayo, bago mapunta sa impyerno, binabalaan 1,000 times. No? Nire-reject nila ang divine mercy, yung awa ng Diyos, sa pagtawag na sila ay magpipinitensya. No? Sabi ng anghel, habang buhay sila, hindi sila nagpipinitensya. Nire-reject nila ang divine mercy. Calls them to do penance. Kaya pinupukaw nila ang galit ng Diyos, ang hustisya ng Diyos. No? Kaya tinutugi sila. No? Hindi sila maka-escape. Tapos, lapit sila, tinignan nila pa rin sa bintana. Sa malayo, pag tinitingnan nila, parang hindi gumagalaw. No? Pero sabi ng anghel, lumapit ka pa, lapitan mo pa sila para makita mo. Sa malayo, parang hindi gumagalaw, pero pag nilapitan, nag-aaway-away pala sila doon sa impyerno. No? Nagkakalmutan, nagsusuntukan, nagkakagatan na parang mga wild dogs. No? Kinakalmot nila ang kanilang mukha hanggang matanggal ang kanilang mga laman. Yun ang ginagawa nila. No? Tapos,
meron pa ang matindi pa ito, meron sa kisame ng impyerno, meron palang parang kristal na nakikita nila ang langit. Na lalo silang nagagalit dahil nakikita nila ang mga tao na nasa langit, a small patch na parang tumatago sa paningin, na lalo sumasama ang loob nila. They gnash their teeth. Sa Bisaya pa, kinakagot nila ang kanilang ngipon. Dahil nakikita nila yung mga kasamahan nila na kinakantsawan nila nung buhay pa. Na yung mga kinakantsawan nila dahil gumagawa sa kalooban ng Diyos, mga killjoy, yun ang punta sa langit. So, ang sabi dito, mas masahol pa ang kanilang pagdurusa na makita ang mga tao sa langit kumpara sa kanilang pagdurusa sa apoy. Mas grabe ang sakit na darama nilang nakikita yung iba na nag-i-enjoy ng langit. So bakit walang sound? Sabi ni Saint Don Bosco. Lumapit ka para marinig mo. Nung nilapit niya ang kanyang tenga, may sound pala. No? Tumitili, humihiyaw, sumisigaw. Mga insulto, mga sumpa against sa mga saints. Grabe yung mga galit, mga sigawan. No? So, tinanong niya yung guide, ano yung mga pinagsasabi nila? So, sila nagsisisi. No? They are, naalala nila ang mga pinagagawa nila na dapat sana iniwan nila ang kasalanan pero hindi nila ginawa. No? Nanghihinayang, puro panghihinayang ang kanilang pinagsasabi. No? Pinalipas nila ang katotohanan, hindi nila tinanggap ang mga mensahe. No? Nagdusa sila kahit sa kanilang buhay makasalanan, nagdusa sila, naghihirap sila. No? Wala silang kapayapaan. Pero inisnab nila ang word ni God. Tapos tinatanong nila sa sarili nila, ano na pala namin? Wala. So, useless ang lahat ng sigawan, useless ang kanilang lahat ng mga kanilang mga panghihinayang. Omnis dolor eruit sapor ios. All sorrow fell over them. Here time is no more, here is only eternity. At naisip ni Saint Don Bosco, how is it possible that these boys are damned? Paano sila na impyerno? Kagabi pa lang kausap ko pa lang sila. No? Ang sabi ng anghel, itong mga batang ito, patay sila, no, sa mata ng Diyos. Patay sila sa grasya sa mata ng Diyos. So if you, meaning mga kapatid, pag gumawa ka ng mortal sin, sa mata ng Diyos patay ka. In His eyes, no? These boys you see are all dead to God's grace. No? Kung mamatay sila ngayon, ito ang kanilang sitwasyon. So, ibig sabihin, yung mga nakikita niya nasa impyerno, mga buhay pa yon. So, warning yun. So, pag namatay sila sa ganon, sure, ganon ang kanilang kahinatan. Huh? So, pumunta pa sila sa underground cavern, mas malalim. May nakasulat na naman, the Almighty will give fire and worms in their flesh so that they may burn and may feel forever. Judith chapter 16 verse 2. So makikita nila ang pagsisisi, panghihinayang, no? Nakikita ng mga taon doon sa impyerno na ilang libong mga extraordinary means ang binigay sa kanila ng Diyos para ma-convert sila. Pero hindi nila pinansin. Mga graces na binigay ni Mama Mary na kanilang binaliwala. Mga promise na kanilang sinabi na hindi naman nila ginawa. Na sila magsisi. No? Pwede sana silang ma-save by just small effort pero hindi nila ginawa. Marami silang magagandang intensyon pero hindi naman sila gumalaw. Kaya nga, totoo ang kasabihan,
Hell is paved with good intentions. So, lesson mga kapatid, hindi sapat na may good intention ka, maliligtas ka. Pag hindi mo ginawa yung good intention mo, walang kwenta. Asa nakita niya doon sa isang lugar na may maraming mga worms na kinakain ang mata, kamay, buong katawan ng mga nandun. At hindi makagalaw sila, hindi sila makakaiwas, hindi sila makakailag habang kinakain sila ng mga bulate, ng mga uod. Tapos gusto siyang lumapit, gusto siyang kausapin ang mga batang andon, mga kilala niya, gusto niyang kausapin, pero parang hindi siya pinapansin. Hindi nga siya tinitignan. Tinanong niya, bakit hindi ako yung kinakausap? Ang sagot ng guide, sa impyerno, walang free will. Hindi nila pwedeng gawin ang gusto nila. Walang freedom sa hell. Now, kailangan mong pumasok. Sabi niya, ayoko, Sindak na sindak si Saint Don Bosco. Gusto siyang papasukin ng anghel para maranasan niya, So, ano ba? Hindi ka papasok, hindi mo magustong iligtas tong mga boys mo? Napaisip na naman siya. Sabi niya, mahal na mahal ko tong mga batang ito. Gagawin ko lahat para lang maligtas ko sila. Sige, pasok ka para malaman mo kung paano sila iligtas, isip-isip niya, lahat gagawin ko kahit maghirap ako para lang, Kasi si Saint Don Bosco, grabe ang zeal niya for the salvation of souls. So, iindahin ko lahat para lang maligtas ko itong mga batang ito. Sabi niya, sige, pasok ka. Ngayon, ipapakita ko sa iyo ang goodness and mercy ni God. Na kung paano siya nagbigay ng ilang libong paraan para magsisi itong mga batang ito. Para mapalayo sila sa apoy ng impyerno. So, dito sinabi, kada kuweba, cavern ng impyerno, ilang libong mga kuweba yan, iba-ibang punishment, sa klase-klase ng mga kasalanan. So, isa-isang cavern, nakalagay 6 commandment. So, sin against purity. So, again, kita niyo doon karamihan ng mga naiimpyerno ng mga lalaki, ng mga boys niya, andun dahil sa sin against the 6th commandment. Tapos, sabi ni Saint Don Bosco, di ba nagkumpisal naman sila? Nag-confession sila? Sabi ng anghel, yeah, nag-confession sila, pero bad confession. So dito mga kapatid, take note na hindi dahil nag-confess ka, naka-confess ka na, maliligtas ka na. Dapat ang confession mo ay valid. Pag ang confession ay hindi valid, walang kwenta pa rin. So, at hindi totoo yan na automatic bibigyan ka ng absolution dapat. Dapat i-analyze ng pare kung ikaw ay karapat-dapat nabigyan ng absolution kung ikaw ay totoong nagsisisi. So, marami dahil nahihiya sabihin, especially ngayon, mga kasalanan against purity, nakakahiyang sabihin, especially mga premarital sex, homosexuality, masturbation, nakakahiyang sabihin. Kaya, hindi sinasabi ng iba. At ito, take note mga kapatid. Take note. Ngayon, hindi na uso na tinatanong ka ilang beses mo ginawa. Pero dapat pala sabihin natin ilang beses ginawa. Sabihin natin kung ilang beses nagawa. Example ng anghel na sinabi. Yung iba, sinasabi nila na 2 o 3 beses lang nila ginawa, kahit na ginawa nila na 5 beses lang. 5 beses pala nila ginawa, pero ang sinasabi nila 2 o 3 beses lang.
magiging invalid. Ngayon, hindi na tinuturo sa confession. No? Pero dapat pala, pag sinabi mong kasalanan mo, bigyan mo ng estimate. The most honest estimate. Kung marami, ilang beses mo ginawa. Hindi sapat na sinabi mo lang nag-premarital sex ka. Sabihin mo, 10 beses ko ginawa. Since my last confession. No? Ito. Yung iba, nahihiya. Kinukulangan. Yung iba, hindi sinasabi. Hindi sinasabi lahat. Tinatakpan-takpan pa ang iba. No? Ang iba, hindi umiiwas at hindi nagsisikap para ito ay hindi maulit-ulit. No? Imbis na mag-examine ng conscience, pinag-aaralan pa kung paano sabihin na hindi nakakahiya ang kanilang kasalanan. No? So, mga taong namatay na hindi ganun kasinsero sa pagsisisi, they will die an everlasting death. Sabi niya, ngayon, gusto mo bang makita, no? Why the mercy of God brought you here? Ibig sabihin, ang awa ng Diyos, ang rason kung bakit ka dinala niya dito. Siyempre, para malaman mo tong lahat na ito at masabi mo. No? So, tinanggal niya yung kurtina at nakita niya yung mga boys niya madami sa kuweba under the sin of 6 commandment. So, dito niya nakita. So, pag nakita yung mga batang yon, ma-warningan niya. No? So, nakita niya yung mga bata doon, ang iba, mga mababait pa. Pero, guilty pala sa mga kasalanan na yun. Among them were some whose conduct seems to be good. So, kaya hindi talaga assurance na parang mukhang mabait. Maliligtas na. No? Happy birthday in heaven. No? Sabi, so anong gagawin ko? Sabi ng guide niya, always preach against immodesty. Ano yung immodesty? Yung pagsusuot ng mga malalaswang damit, mga sexy na mga damit, mga green jokes, mga bastos na mga pananalita, mga actions. Immodesty. Always preach against immodesty. Yung mga sleeveless, miniskirts, gano'n. No? A generic warning will suffice. Sabi niya. For firm resolution, no? So, kailangan natin ng firm resolution. Pero, hindi natin magagawa ang firm resolution na hindi gagawin ulit ng kasalanan kung walang grasya sa Diyos. Itong grasya na ito, matatanggap mo pag hiningi mo. Hingin mo. Hindi mo kayang maka-firm resolution ng walang grace kay God. Hindi ka tatanggihan ni God. Always niyang ibibigay yan. God is so good pag hiningi mo. No? So, ang sabi niya, ikaw naman, Don Bosco, pray and make sacrifices para sa kanila. So, sa atin, pwede natin gawin yan para sa mga conversion of sinners. Let them consult their conscience. Sa kalahating oras, pagkatapos nun, kalahating oras ang angel nag-discuss. Diniscuss niya kasi Don Bosco kung anong kailangan para maging good ang confession. No? So may requirement for a good confession. Isa, firm purpose of amendment. No? Avoiding removing occasions of sin. No? Mga ganun. At pagkatapos mag-explain ang anghel ng mga requirements for a good confession, in a loud voice, malakas na boses, sinabi niya, averter, averter. Sabi ni St. Bosco, ano yan? Ibig sabihin, sabi niya there, kailangan nilang baguhin ang kanilang buhay. Kailangan nilang baguhin ang kanilang buhay. Nakakalungkot, nakakainis, maraming tao sa simbahan, parang wala lang. Okay lang. Homosexual life, promiscuous life, worldly life,
Parang, okay lang as long as you believe as Lord Jesus is your Lord and Savior. Sisimba ka, okay lang, mabait ka, nagbibigay ka sa kapwa. No, kailangan talagang baguhin ang buhay. No? So ito, sinasabi, nagbibigay ng napakaraming tulong ang Diyos para maiwasan natin ang impyerno. Sabi ng anghel, hindi ko pa nakita lahat. So ano naman yun? Pumunta naman sa isang kuweba na may pangalan. Those who desire to become rich fall into temptation and into the snare of the devil. 1 Timothy chapter 6 verse 9. Nakalagay naman ang verse. So sa mga nagmimithi, no? Nangangarap na maging mayaman. Hindi ko to salita. Sabi to sa Bible. Mga nangangarap na maging mayaman ay mahuhulog, no? Sa tukso, madaling mahulog sa tukso at madaling mahulog sa mga bitag ng diablo. Hindi sinasabi na pag mayaman ka, impyerno ka, pero may kaakibat at may kasamang tukso. Kaya nga ang sabi, totoong sabi ni Jesus na mahirap sa isang mayaman na maligtas. Kasi may kasama talagang tukso. Matindi ang tukso, mainit ang pera talaga, no? Pag may pera ka, may kayamanan ka, may authority ka, may power ka, mas madaling mag-hold on dyan. Kaya nga, yung mga hermits sa desert, iniiwanan nila yan. Kasi mas nilalapit mo sa tukso. No? Kaya nga sabi ko sa mga taong mayayaman, it is a blessing at the same time a curse. No? Sabi ni Saint Don Bosco, ay hindi kami walang problema sa amin yan kasi puro naman kami mahihirap. Hindi naman kami mayayaman. So, parang hindi namin problema yan. Sabi ng anghel, tingnan mo, bakit marami kang mga boys dito sa silid na ito, sa kuwebang ito ng impyerno, tungkol sa desire to be rich. No? Nakita mo, it applies to your boys kahit mahihirap. Bakit? Binigyan siya ng example ng anghel. Kahit mahirap, pag-attach yung puso mo sa mga material na bagay. No? Kaya nga sinabi ko, mas malaki ang tukso ng mga mayaman, pero kahit mahirap, pwede maging biktima. Pag naka-attach yung puso mo sa mga material na bagay, nalalayo ang puso mo sa Diyos. Pag nagdasal, hindi ka na makaka-focus, wala ka ng recollection, wala ka ng piety. No? Not only by the use of riches, but also by the immoderate desire. Kahit ang nangangarap ka, hindi naman masama ang mangarap kang maging mayaman, yung labis-labis na immoderate desire for them. No? Lalo na yung desire mo is against justice. Kaya sabihin mo sa mga boys, sabi ng anghel, ng guide, greed, ang pagiging madamot, katakawan, at idleness, pagiging tamad, no? Ay bad influence yan. No? Ang iba dito, nagnakaw dati sa kanilang mga lugar, pero hindi man lang inisip, hindi man lang sila nagsikap na ibalik ang kanilang ninakaw. Di ba? Sa mga nakikinig sa mga lecture ko dati, kahit mag-confess ka pa sa pare, pag hindi ka nagsikap na isoli ang ninakaw mo, hindi ka mapapatawad. Invalid pa rin ang in-confession mo. No? So, sikapin mong isoli ang ninakaw mo. At yung iba, doon sa pantry, nanakaw ng mga pagkain, money, nanakaw ng libro, stationery, para gamitin sa kanilang sarili. Tapos, yung iba, nanakaw ng mga kulambo, nanakaw ng mga kumot, unan, papadala sa kanilang pamilya. No? So, yun ang yung mga kasalanan na yun na sinabi ng anghel, yun ang rason mo bakit na impyerno yung mga batang yun. At yung iba,
sinasadya nilang i-damage ang property ng iba, hindi naman nila nire-repair. Yung iba, hindi nila sinusoli ang kanilang mga hiniram, no? At hindi nila binibigay ang pera na binigay ng kanilang parents para ibigay sa kanilang superior. So, ngayon, nakita mo na kung anong rason, sabihin mo sa kanila na baguhin nila ang kanilang mga ugali. No? At yung jealousy, yung pagnanais na maging umangat sa iba, nakakasira. No? At napag-isipan ni St. Don Bosco, grabe, no? Napunta sila sa impyerno sa mga bagay na para tila maliit lang kung isipin mo. Maliit lang na mga bagay, napunta sila sa impyerno. At sinagot siya ng anghel. Isipin mo, yung mga sira na grapes, pag hinalo mo sa wine, masisira lahat. So maliliit lang yan, pero lalaki yan pag hinayaan mo. No? Tapos pumunta na naman sila sa isang kuweba ng impyerno, nakalagay doon, Radix Omnium Malorum, the root of all evils. Tinanong siya ng anghel, alam mo ba kung ano ang root of all evils? Sabi niya, pride? Sagot ng anghel, hindi. Akala ko ba pride ang root of all evils? Sabi ng guide niya, oo. Akala ng iba, no, generally speaking, pride ang sinasabi. Pero alam mo ba kung ano ang kasalanan na nagbiktima sa kay Adan at sa kay sa Eva? Anong kasalanan na ginawa nila? Bakit natanggal sila sa paraiso? Disobedience. Correct, sabi ng anghel. Disobedience is the root of all evil. Ang hindi pagsunod. No? So, kaya big deal kaya talaga kay Lord ang obedience. No? Lalo na sa kanyang commandments. Disobedience sa kanyang, of course, dahil sa pride natin, pero ang hindi natin pagsunod, no? Yun talaga is the root of all evil. So, yung mga bata mo, sinasabihang matulog na, hindi natutulog. Naglalakad-lakad pa sa courtyard. Yung iba, nag-aakyat-akyat sa mga delikadong lugar, baka madisgrasya. Tapos, ina-ignore nila ang regulation. Instead na mag-pray, iba-iba yung iniisip. No? Nagdi-daydream. Dinidisturbo pa nila ang kanilang mga kasama during prayer. Ang iba, pag nagsimba, umiiskapo pa, naghahanap pa ng ibang silid kung saan sila pwedeng matulog. No? At yung iba, akala mo nagsimba, pero hindi pala. No? Sabi ng anghel, woe to those who neglect prayer. So, nakakaawa yung mga taong binabaliwala ang pagdarasal. Kung sino hindi nagdarasal, hindi maliligtas. No? He dooms himself to perdition. Tapos, ang iba, no, imbis na sing ng hymns ni Mama Mary, instead ng ganoon, nagbabasa ng mga secular books, mga novels. Iwasan natin yung mga novels, no? Secular books. Ang iba, forbidden books pa ang binabasa. May novels naman na mga magaganda, pero mabubuti pero madalang. No? Instead of reading the Little Office of the Blessed Virgin Mary, reading secular books. Okay? Take note. So, pwede ko bang banggitin yun sa mga boys ko? Sabi ng anghel, yes. You can tell them whatever you remember here. No? So, anong advice na bibigay ko sa kanila? Sabi niya, dapat i-insist mo obedience to God, obedience to the church, obedience to their parents, superiors, kahit sa maliliit lamang na bagay. No? So, kahit jaywalking pala mga kapatid, iwasan natin yan. No? Sa anything else, meron pa ba akong pwedeng isabihin sa kanila? Sabi ng anghel, sabihin mo sa kanila, iwasan ang pagiging tamad.
dahil diyan nahulog sa pagpapakasala si Haring David dahil sa kanyang idleness. Wala siyang ginagawa. So iwasan yung wala kang ginagawa. 'Di ba? Wala siyang ginagawa, imbis pumunta siya sa giyera, naiwan siya doon, kaya nakita niya si Bathsheba naliligo sa ilalim ng buwan, 'di ba? So mahirapan ang diablo sa pagtukso sa mga taong may ginagawa parati. 'Di ba? Yung mga taong tambay sa kanto, nakakaisip ng mga illegal na bagay, mga hold up, magiging hard killer, mga gano'n, 'di ba? Sabi niya, halika dito. Ito yung, malapit na tayo matapos mga kapatid. Sabi, importante na maranasan mo ito. Kailangan mong maranasan ito. Sabi niya, hindi. I cried in horror. Sindak na talaga si Don Bosco. Ayaw na niya. No? Huwag kang matakot. Huwag kang matakot. Hawakan mo itong dingding na ito. Kailangan mo mahawakan ang dingding na ito. No? O dingding o pader. Wall. Kailangan mo talagang maranasan ito. So, pilit na kinuha ang kamay niya at pinilit na ipahipo niya. Kahit isang beses, madama mo lang itong pader na ito. No? Itong wall ng eternal torment. Alam mo, sabi niya, itong pader na hihipuin mo, no, ay outer wall ito ng hell. Pinakalabas na pader ng impyerno. So, ibig sabihin, sabi niya, napakakapal ng pader na ito. At itong pader na ito ay hindi lang to isang pader. Thousands, no? 1,000 pader ang layo nito doon sa loob ng impyerno. Ilang libo. At ang distansya ng kada pader, ng 1,000 pader na ito, ay 1,000 miles. Ibig sabihin mga almost 2,000 kilometers from each other. From each other, kada pader. So meaning, there is 1 million miles galing sa pader na itatouch mo sa impyerno mismo, sa apoy ng impyerno. 1 million miles ang distance. So, kung ito ay mainit, ano pa kaya ang nasa loob? 1 million miles ang distansya ng pader. So, kinuha talaga at pinahipo talaga. No? Nung na-touch niya, napaigtad siya. No? Paigtad siya kasi napakainit, doon siya nagising. Napasigaw siya sa sakit at doon na siya nagising. Nung nagising siya, natagpuan niya ang sarili niya na nakaupo at hinihimas-himas niya, no, ang kanyang palad dahil sa napakainit. Pag kinaumagahan, nakita na niya na magang-maga na ang kanyang palad. At natuklap ang balat sa kanyang kamay. Kahit panaginip lang. Kahit panaginip lang at 1 million miles away from the center of the hell. Natuklap. Kaya dito natin nasabi na hindi ito imahinasyon, kundi ito ay totoong nangyari. Dahil ang balat sa kanyang kamay natuklap dahil sa init. So, ang sabi ni St. Don Bosco, hindi pa nga niya sinalaysay ang kwento niya na ganun nakakatakot kasi baka masindak na kayo. Pinahina niya pa ang kanyang pag-describe kung gaano nakakatakot. Kung napansin nyo, sabi niya, our Lord sa Bible, dinidescribe niya ang hell through symbols lamang. Symbols. Kasi kung i-describe talaga ni Jesus ang hell, kung in reality, hindi natin maiintindihan. Walang taong makakaintindi kung ano ka nakakatakot talaga ang impyerno. No?
At ito ay pinapakita niya at pinapahayag niya sa mga pinipili niyang tao kung gusto niya. Kanino niya gustong ipahayag. Ha? So I hope mga kapatid, we have been warned. Hindi sana kayo maging ma-despair, but it will be a truth, no? It will be a warning to us na hell is real and many people are in it. No? So Saint Don Bosco, pray for us. Okay. I-greet ko muna ang mga andito, ang mga hindi ko nag-greet kanina. Si Brother Mike, Sis Mary, Sis Marites, si Brother JB Susa, si Sis Diana, nag-greet ko na si Sis Diana, Sis Dahlia, Sis Beth, Sis Apple, hello, Sis Joanna, yun, mga hindi ko nag-greet kanina. Sinong gustong mag-closing prayer? Sis Apple, gusto mo mag-closing prayer? Sige po, Doc. Sige, sis. Okay po, let us pray po. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. St. John Bosco, we need your help. We need your prayers. We need your intercession to God for His grace to help us with your love of Mary, our Mother. Pray for us with your love for Jesus in the Blessed Sacrament. Pray for us with your love for all those who suffer. Pray for us. O St. John Bosco, Father, teacher, and friend of youth, you have labored so much for the salvation of souls. Teach us to be patient and gentle as we seek the good of our own soul and the souls of our neighbors. Amen. And we may serve the Lord with a holy joy. St. John Bosco, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Thank you, Doc. Thank you, sis, for the closing prayer. So, sa mga dito sa Zoom, Sis Beth pala, hindi ko nag-greet, no? Sino pa tong sa baba? Yun. Mga nagtyaga dito sa Zoom, extra points kay Lord. At saka mga nanonood ngayon sa Zoom, sa Facebook, at later sa YouTube. Brothers and sisters, good night. See you next week. God bless you all. Thank you, Doc. God bless you. Thank you.